naliguan ko sila one time, yung diretso sa gripo. Sinipon. Dalawa yung nakikita kong free. Ano? Ay! Wow, ang laki in fairness. Naging ano ah, variegated ah. Ang ganda ni German champagne. Welcome back to our channel! Ayan, nagliligo tayo ng ating mga bebe. Mainit, di ba? Hot? Yeah, hot! Hot! Ano? Liliguan na natin yung makulit na yan. Hindi sila naliligo ng walang mainit. Sinisipon sila. Kaya nilalagyan ko siya ng mainit. Hiya po ako, mama. Mama, hiya ako sa mga people. Hiya ikaw. Ha? We. Nahiya ikaw? We. Parang hindi naman. Antababoy muna. Antababoy muna. Next muna si Cases. Tingnan natin mga kamay-kamay. Mamaya ka na, Cotton. Mamaya ka. Ito si Cotton, oh. Hindi sila magaslaw pag mainit yung tubig, or mainit na tubig, maligam-gam yung pinapaligo. Brush your teeth 3 times a day. Hello! Ito lang. Ito, madali lang tong liguan kasi malinis. I mean, hindi siya takbo ng takbo dito sa garahe, lagi lang siya sa loob ng bahay. Or kung saan lang ako nandun. Kaya malinis to. Lahat naman sila malilinis. Oh, Trish! No hugging! No hugging, my love! Oton! Hello, Oton! Ano? Dara, ikaw mag-blower dyan, ha? Wow, very good naman. What's that? Kuskusin mo maigi yan, Dara, kasi makapal ang balahibo. I'm back! At nagpalit lang ako ng damit kasi nabasa tayo kanina. Meron akong bubuksan ngayon. Siyempre, mag-unboxing muna tayo kasi may dumating akong order. Eto, kailan ko ba ito na-order? October! Nag-order ako ng succulent sa Benguet. Bagong seller to. From Eric Dumpayan. Pero hindi ito yung pangalan niya sa ano eh, sa, tawag dito, sa Facebook. Ilalagay ko na lang dito yung totoong pangalan niya. I-open ko lang to kasi excited ako dito. Yung pet ni Cases, ay yung pet mo! Ang in-order ko sa kanya ay succulents. Ika lang ha. Uy, baka may matamaan tayo. Ilan ba yung in-order ko? Hindi ko na matandaan eh. Kasi meron ako mga in-order sa kanya na wala pa ako. Tcharan! Wow! Ganito yung package niya or packaging niya. Tignan nyo. Hi! Ang ingay niyo! Ganito yung kanyang itsura. Newspaper yung gamit niya. And siguro may tissue to. Oo, may tissue sa loob. Ayan o. Na ano ko na to eh, na disinfect ko na kasi kanina siya dumating. Dapat pala kahapon nandito na to, pero ano, ngayon siya dumating, gabi na. May nagdi-deliver dito ng LBC kahit gabi na eh. Tinatanggal ko lang yung mga tuyong dahon. Chrissy and Ryan. Yan ang itsura niya. Akala ko Blue Elf. Akala ko yung na-order ko din sa isang seller ay ganito, pero hindi. Kasi yung na-order ko ay Blue Elf sa kanya. Mga regular size lang yung binili ko sa kanya eh. Ito naman ay Peach and Cream. Titingnan ko yung ibang ID kung alam ko. Kasi yung iba, parang hindi ko alam yung ID niya. Para siyang RC o Rose Cabbage, pero hindi. Maganda siya, nagka-curl-curl yung mga gilid-gilid niyan. And meron ako netong dalawa, pero umorder ako na maliit. Next naman, ang target ko kasi sa kanyang orderin, Ellen lang. So, nadagdagan ang nadagdagan kasi
yung kanyang shipping day, matagal pa. So, kung na-order ko to ng third week ng October, sabi niya, by November 8 pa daw ang shipping niya. Kaya, nadagdaga yung order ko. Ito pala yung isa sa hindi ko alam yung ID. Ayan, ang ganda niya, no? Hindi siya finger or ano ba tawag doon? Baby finger? Hindi eh. Hindi kaya Solomon to? Ayan, no? Kasi parang itsura ng Solomon na hindi pa lang siya stress. Kahit na matagal yung shipping day niya, doon sa sinabi niya, pina-air dry ko na agad. Sabi ko, mas okay yung ini-air dry siya ng matagal para sa akin. Doon mo malalaman kung yung isang halaman tatagal habang naka-air dry. Kasi habang nag-air dry ka ng succulents, tapos nalalagas, namamatay, hindi siya healthy. So how much more kaya pag itinanim natin siya. Kaya yun, ay! Eto naman si Ellen. Ang mabait na Ellen. May Ellen na ako dito pero gusto ko lang ng Ellen. Magtanong na lang kayo ng presyo sa kanya, ha? Kasi pagkakaalam ko, depende kung gano'n siya ka-lash. Eto isa pa, o umorder din ako. O, ano kaya to? Comment down below, ha? Kung ano po yung ID nito. Ayan, isa rin kamukha ni Solomon. Ayan. Ayan o, ganda-ganda talaga na ito. Kaya dalawa yata yung kinuha ko eh. Ay, eto. Ano naman to? Hindi ko din alam yung pangalan niya, pero variety siya ng Andromaceous, parang ganun. Ayun, no? Yan, ang ganda. Isa pang Ellen. Yan, tagalin natin yung mga tuyo-tuyo. Oy, no, baby. Oops. Yun pa. Sige, alis. Ang ganda-ganda. Bakit ba trending tong si Ellen sa group ng succulents? Ayun, ang ganda. Mabait tong si Ellen. Si Mendoza, Mirinay, and Ellen. Mabait siya sa akin. Oh! Dalawa yung nakikita kong free. Oh, doon. Ay! Wow! Oh! Hi! Tuwan-tuwa na naman po ang Ale sa pag-open ng free. Malikabok. Si Gypsy to or si Gypsy no? O parang Purple Delight na local. Let's see. Or baka iba pa rin to. Etong next. Okay. Wow! Ang laki in fairness. May nakapost kasi siya na ano doon. Variegated titubans or titubans. So, kinuha ko siya. 180 pesos ata to or 200. Ganun. Ito yung isa rin sa habol ko, kaya umorder ako sa kanya. Yan. Si Variegated Titubans. Ayan, tignan nyo yung kanyang likod. O, oh, diba? Ang ganda-ganda. Ang kapal niya, for 180 pesos or 200. Ito rin yung time or best time para mag-collect ng mga succulents. Tapos, yung mga bilog-bilog nyo na succulents, for example, amethystinum, obiferum, yung mga bilog, ngayon nyo siya i-collect, tapos itabi nyo siya tuwing, summer, kasi mahina sila sa init ng araw. Another Ellen, ayan oh, talagang Ellen is life ha. Hindi na ako umorder ng mga Mendoza, Mirinay, kasi, ano siya, dumami na yung mga nandito ko or ang bilis niyang kumapal. Ilagay niyo siya sa full sun once na naka 1 to 2 months pero dahan-dahan lang. Depende sa lugar ha. Alam niyo ba, hindi maintindihan yung init dito sa amin. Sobrang init tapos bigla na lang kukulimlim yung didilim. So ayan, nakwento ko lang. Eto naman ay si Ben Bodies. Ayan. May Ben Bodies na rin ako dito pero hindi siya ganito na 3 heads ba to? Yes, 3 heads. Uy, oy, alam nyo, yung aking gusto ngayon, yung mga clump na halaman or clustered na halaman. Yun yung gusto kong alagaan ngayon. Ano to? Curly jade? Curly jade ba to? Tingnan nyo, oh. Ang laki ng stem niya, taba-taba. Ayan, oh. Ganda. Thank you po, seller. Tingnan natin kung anong pangalan ni seller, ha? For sure yun, nag-reply na yun. Ay, hindi pa. Abigail ang pangalan niya.
Abigail Dumpayag or Dumpayag Abigail. Meron ako nagustuhang orderin sa kanya na maganda siya. Tapos, ito na! Ay! Ito na. Mga tumitingin sila, tumitili ako eh. Ayan! Ito yung itsura ng peach candy na tinatawag Two Heads. Hindi ko alam kung anong breed or hybrid tong si Peach Candy, pero may hawig sa kanya si Ariel. Ariel na lang, artiko. Diba? Hawig niya si Ariel. Tapos, Ariel na may pagkaopalina. Hindi ko lang sure kasi yung kanyang dahon mukhang Ariel na ang kulay niya parang opalina or prebel. Pinkish yung dahon niya sa personal. Hindi siya bluish. Hindi lang isa yung in-order ko niyan. Ay, eto. Na-order ko ba ito? Ay, yun lang. Nanilaw. Naging ano ah, variegated ah. Nanilaw. Chocoline? O ganito talaga ang kulay niya? Hindi. Nanilaw siya talaga, si Chocoline. Ang ganda pa naman ng stem niya. Pero mabubuhay ito. O ganito talaga yung itsura niya. Kasi yung ganito ko, green na green eh. Chocoline. Ganda. Sana variegated ka na lang. Yellow-yellow siya sa personal. Ayun o. Ay, tanggalin natin. Ah, huwag natin tanggalin. Hindi naman siya natatanggal. O, tingnan nyo o. Hindi siya nalalaglag. O, wala siyang laglag. Kahit yung yellow dito, intact na intact pa din o. O, ang hirap niyang hilahin. Yan. Saan ko ito ilalagay? Baka lundagan itong mga bebe ko eh. Ito yung hindi namin alam yung ID. Sabi ni seller, hindi din daw niya alam yung ID nito. So, kumuha ako sa kanya ng 2 piraso. Kala ko nga, yung green prince na tinatawag. Pero hindi eh. Parang breed hybrid na din siya. Ayan o. Hindi naman siya Joanne's Daniel. Diba? Ang ganda niya. Green na green siya talaga. Tapos yung mga splash na makikita nyo, fungicide siya na ginamit sa brengget. Ayan o, ang ganda. Wala siyang parina. Ang taba naman na ito. Tapos parang kumikinang-kinang yung kanyang dahon. Ito siguro yung isa pang pre. Kasi dito nakapatong yung pre. Ay hindi. Ellen din to. O diba, nag-hoard ako ng Ellen. Yung kanyang mga available Ellen, kinuha ko na. Ayan, ang ganda. Ito naman, meron na ako nito. Si Tito Vance. Tingnan nyo yung itsura ng dahon niya. Nabili ko sa kanya to ng 80 pesos. Ayan o, layer. Ang taba, ang laki. Tingnan nyo isang pan ko. Tapos, ito namang variegated na to. Iba yung itsura niya dito sa regular na form ng Tito Vance. Tingnan nyo. Wow! Ay, ito yata order ko. Baka ito yung pre-seller. Hindi ko natandaan kung may order ako nito, pero kasama to sa pinamilian ko eh. Ito ang Chocoline. So, ano yung isa? Kutili dun din. Thank you. Ang gundo magpak ni seller. Yan o. First time ko umorder dito sa seller na to, pero feeling ko order ulit ako. Ay! Oh, diba? Wala pa akong ganito. Simula nung umpisa or simula nung nag-alaga ako ng succulents, wala pa ako nito. Madami akong nakikita, pero hindi ko alam kung bakit wala ako nito. Ayan. Ito alam ko, madali ito mabuhay. Yeah, lalo na ngayon, ang laki ng stem niya. Tapos, ito si Chocoline. Ayan o, ang ganda. Curly-curly ang kanyang dahon. Ito namang isa ay mag-try ulit tayo ng Silver Queen na variegated. Nagustuhan ko yung Silver Queen na in-order ko sa kanya worth 180 pesos kasi variegated siya. Pero, yung half niya, may mga splash siya ng white. Tapos, etong baba, pure green lang siya. Kasi yung Silver Queen, ang color niya, para siyang purple na may pagka-pinkish. Tapos, ganito yung itsura nung, ano, nung variegated. Ako, na-amaze ako dito dahil yung half niya, white. Tapos, yung baba, pure green. Ito yung pinakahuli niyang in-air dry. Kasi sabi niya,
hindi daw siya po pwede niya i-air dry na matagal, manlalagas. Etong next, ang haba na ng vlog natin, bibilisan ko na. Etong next ay German Champagne. Ang ganda ni German Champagne. Amazed na amazed ako sa mga champagne. Madadaling alagaan ng mga champagne doon sa mga tao dyan or sa mga viewer natin na nag-iisip kung ano yung mga halaman na upgraded na medyo mura kumpara sa common and na madadaling alagaan. Isa sa nare-recommend ko sa inyo ay yung mga champagne varieties like German, purple, red, pink, orange. May orange ba? Hindi ko matandaan kung may orange. May white champagne pa. Iba pa tong German champagne sa white champagne. Eto na lahat guys, yung ating mini-unbox. Ayan, yung itsura niyan. Mga regular size, pero meron dito mga medium size, katulad nito. At saka ito yung large size. Ito hindi ko alam kung anong pangalan niya, nakalimutan ko na. Doble-doble lang yung iba, kaya madaming tingnan. At doon na po natatapos ang ating vlog for tonight. Aayusin ko lang sila. Tinanggalan ko lang sila guys ng roots. Gupitan ko sila ng roots para magkaroon sila ng new roots. Kasi hindi ko pa sila ma-re-repot ngayon. Papaugatan ko muna sila kasi wala pa akong pot dito na available. And shoutout pala doon sa, nagpapa-shoutout pala yung si Myla Martinez. Sa siya sa binibilan ko ng mga aglaw na mumurahin. So sa naghahant ng aglaw, taga North Caloocan. Kasi naka-follow ako sa North Caloocan Swap, Buy and Sell, mga ganun-ganun. At tagahan pa ko ng mga murang aglaw para ipapadala sa province. At dito ko na i-end ang ating vlog for tonight. Namiss ko lang mag-unboxing ng socket lens. Medyo matagal-tagal na rin bago ako nag-unboxing ulit neto kasi inaayos ko yung garden ko. Malapit na matapos yung sa harapan. Hindi ko na muna siya binavlog. Pagtapos na lang. At don't forget to give it a thumbs up if you like it. Subscribe to our channel, Ken Candelara, if you want to. And also click the bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. Thank you and see you on my next video. Bye!